mga moms. So for today's video, kami ay aalis at dala itong sasakyan. Ito ang aming service kasi punta kami ng Bukidnon para kumuha ng mga halaman ulit ni Brenda Mitchell. So kung saan tayo, aming sasakyan. Hi! Doon natin sila puntahan. Okay, see ya! Ayan, nandito na po sila. Oh, hindi kasakay sa lalaki nyo. Inunahan ko na kayo. Bago nyo sa akin sabihin. Ang sabi bulaklak, bakit puro baboy yung sasakay? Parang na-occupy na tatlo sa'yo. Oh, diba? Kaya nga dapat sa ibabaw kayo. Yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, ang dami mo rin sinasabi. Ilang araw kayo hindi nagpupunta, bakit kaya? Hospital. O ako na magsabi. May mga Pa-check up nga siya. unexpected. So, buntis yung asawa mo, Chada. Hindi, yung bata. May Oh, 70 na halaman na. nagka-UTI. 70? Oh. Oh, huwag na tayo Ang sumama. sasama, 12 agad. Ha? Murag hindi na lang ako sasama. Ano mangyaro? Ito yung i-deliver nila. Ang banners. Saan? Sa bukid. Kala ko naman ano kada ko nga air. Dako man to. Wala po. Ang tanong, kasya, ilan tayo? 2, 4, 6, 8, 12? Ano to? 4x4 lang na. Isa. 4x4? Ha? Tapos, Ang tanong man. 40 yung halaman. So 10, 10, 10. Hindi yan 10, 10, 10. 10, 10, 10. Mag-aral na lang ako paano niya ako sa tanong ko. Paano kaya kakasya? Mag-aral lang ako sa tanong Magdi-deliver na po ako ng bubong para po sa pinapagawa. Teya, kita-kits na lang. Alin na po? Oh, paano? Tani lang. Hindi mo kaya umakyat, di ba? Hindi mo naman kami sinabihan, field trip pala to. Back out na po kami ni Moments by Jana. Masyado na kami mabigat. Mabigat na. Kayo na lang nila Jay Ford. Kayo na lang nila Brenda. Hindi nakakayanin. Kayo na. So, ito na nga. Back out tayo. Kanila siya na magkulang ko. Wala ko ba ito para wala nakapasok. Dagan kay siya pero tatmay kayo. Wala ko sa nga tayo. Sabi na ako parang nagpo-pasok. Hindi naman ako. Kaya sa di mo Wala man naging si Jun sa kuwagon. Bulak siya nga ingani. Nara siya o bisag pat kisa kaga. Ito siguro na di na magbugat pa mong itlog ani siguro yan. Sa dahil dyan. Dahil dyan, sakay ulit. Tuloy ang road trip, field trip. Kasama ng mga bags. Daddy! Tuloy. Punta tayo ng ano. Bumagok pa naman si Well. Flowers mate, oh. Ay, nari yung gapted. Aling ko tayo pag-hook. Wala gwapo na rin guys siya no. Dati mo na may ego sa sakinan. Siling na ako lagi. Wala may ana niya sa sakinan no. Sumakay ka na niya. Kakandungin natin yung tigi-isa. Hindi pwede mo na matulog ang mga ano. Wala gwapo. Kasi matanda ang bala, ayuta. Hindi naman siya pag ibatong sa talaga. Kasi there's a lot of roots naman eh. That's why it's crumpled already. Pwede sa igda. Pagdating doon, Patong. yatap na tayo. So we're going to Hakot na here. Ang gani lang, di mahigla kaning mga inani, oh. Bawal sa kay lupa pa kasi. So tara, isama mo sa pag-picture. Dong, pinitin mo yung puti sa taas para picture-picture. Kapoy, baby na. Tara na, hakot ko ka. Wala, ako din na namin, te. Ay, yatag, sir, may yatag. Ang pagpalupon na. Kaya asa din kanina. Nakayal ko Wala, yan. wala bumila yung vape para sa imuha. Ay, ginagawa. Gagalan ng kapal. Sa balay niya. Sa? May nakuha na siya para sa balay daw niya. Oh. Sa mga nagtatanong po, 250 pang isa nito. Ayan na po ang mukhang kaa. Mukhang kaang. Ayan na yung kaa.
Wow ah. Hello, basher ah. Ang ganda nito. Oo. Pagka promana sa Ano tawag dyan? Ay. Oh, thank you. Uy, may medyas tayo. Wala, mayroon kami guys. Gift. Hello! Sa nga lang pala, ito yung kinain namin. Ay, oo, yung ano, yung sa Bohol. Huwag na, strawberry tea. Hindi ka mabubuhay dun. Dito lang, Mainit. kaya. Order na lang Sa init. Yung strawberry. Mag-order na lang may strawberry na ako. Bili ka ni Diri Ate. Kanina mo kasi meron kaming ganito nangawat. Yung pagnungan mo Grapes. Magpalit na mag-grapes. Ito yung maganda ang berry. Yan na yung bunga. Very guwapa. Ito sa mong kuhaan, kalami kayo siya. Cherry. Aslom. Cherry wine. Ano ba na siya? Pero guwapa yung orchids ko. Asa na naman? Asa ka naman ito ba yung nanit eh? Carmen. Sa Carmen. Carmen mo? Nakita mo nga, di tayo mga fruits nila. Dili likod sa eskwelahan. Carmen mo pamalit. At bang Liceo ba na siya? Ako eskwelahan ko sa Ang sarap, pag-ibig. St. Mary's me. Uy, o diba? Yung legs mo. Ayan. Oh, mula po dito sa kanilang store at binigyan po nila kami ng medyas. Thank you po sa pamedyas. Ayan, may mga ano sila dito. May mga store sila ng mga bag. Oh, sa mga malapit na ang school. Ayan, punta na kayo dito. Ah, saan to located? Elementary. And, dito rin sa Elementary Manolo Fort Beach. Oh, ayan, oh, may mga bag silang binibenta. Yan, so magkakakot muna kami ulit ng mga halaman. Thank you po ulit, Mami. Ayan, may grapes na. Magkakaroon na ng sariling grapes. Pagawaan ng wine. Meron na tayong vineyard. Basta gumagapang siya. Magaling si ate magtanim. Kapag may lagi ka mo. Pero wala na ka na. Saan mo nagtanim tayo? Imong gi... Sana? Dili. Bakit mo? Putol na dito sa... Ano, daan ba? Sa 100. Ah. Tapos pinalaki mo na. Oo. Wala na din yung sa balay. Kita lang sa amin. Sada ang imuha. Ano pa? Ang ganda rin dito ng mga orchids niyo, oh. May snack si ate. Hi! Ang tataba ng mga ano ba orchids. Ang ganda, oh. Ganyan dapat yung binibili natin. Saan ka kagbili ng ganito, te? Online. Online. Andito na po ulit yung service namin. Alin na, akit na. Okay. Sampaki time. Ha? Okay naman. Opo. Okay naman. Mahilig kasi siya sa Dikit-dikit ko lang kasi yan. Kasi yan. Kaya. Para yung upuan, back to back tayo. Mga nakawat na ano. Bonsai din. Wala, maliit pa siya. O bonsai din. Mm. Ang dako pa man dito. Pagpatay. So kalahati ng truck ang na-occupy. Hala! Na, yung bonsai pa na. Amo ni kani bonsai gid. Mm. Ito kulang, oh. Yan na! So mabalik na kami ng hinaguan. Hello, hello! Picture dayon. Ha? Picture na.